Magandang araw po mga kabaro. Welcome to my channel. This is Kabaro Mike. Sa lahat ng mga kabaro ko dyan, magandang araw. Naway nasa mabuti kayong kalagayan saan mang dako sa mundo. At sa mga nanonood po, sana po ay may napupulot kayo na aral sa video na ito. And don't forget, please like and share po. Ngayon po, pag-usapan po natin yung Excel interface. So, bago po, naalala nyo po yung una kong video at saka pangalawang video. Yung una po with regards about launching Excel. Paano mag-launch ang kay Excel dito sa laptops or computer natin. At yung pangalawa pong video is also regarding about quick access toolbar. Paano gamitin yung access toolbar. Makikita nyo po yun sa mga nauna ko po na content. Nandun po. Paki-open lang po, paki-click. Like na rin pa sa gustong matuto, sa gustong manood. Sa nagkakaumpisa pa lang mag-practice ng Excel, ito po, magandang example po ito. Itong video na ito, ito po ay para sa inyo, sa mga baguhan, sa mga may edad na gusto pang matuto. Ito po ay para sa inyo, tulad ko. Nakakaumpisa rin, gusto ko rin matuto kasi mahirap na maiwan tayo sa mga bata dyan. So ngayon po pag-usapan po natin itong tinatawag na Excel interface or application interface dito sa workbook. Tingnan nyo po sa screen kung paano gumawa ng tinatawag nila na workbook dito po. So may makikita po kayo na sheet 1. Dito po yung worksheet. So sa single sheet workbook. At ito na rin yung main Excel document natin dito. Tinatawag na document na pwede gumawa ng 255 worksheet. So grabe, imagine 255 worksheet kayang magawa ni Excel. Dami palang magawa. So, paano gumawa ng worksheet? Ito po yun. Pinutin nyo lang po yung may worksheet na tayo na 1. So, mag-add po tayo ng isa pang worksheet. Ito po. I-click nyo lang itong plus, left click. So, may 2 na. So, may lumalabas na 2. So, imagine 1, 2. So, ang total na kaya niyang magawa is 255 worksheet. So, tinatawag na itong workbook. Tapos, dito sa, balik tayo sa worksheet number 1. Bawat worksheet ay may makikita tayo na numbers, rows, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, blah, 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 and a column, A, B, C, D, E, F, G, A, B, E, C. So, yan. Meron tayong makikita dyan. C. At saka, itong mga rectangle, ano pong tawag niyan? Yan po yung tinatawag natin na cells. Yan po ang mga cells ni Microsoft. Cells po yan. So, bawat rectangle na makikita natin sa mga cross-section, tinatawag natin na cells. So, paano gamitin natin? Ano pang purpose ng cell? Dito tayo mag-input ng ating mga data. So, for example, dito ko ilalagay C. Sa letter C, column C, dito ako mag-click ng data. Tapos sa row 9. So,
Dito po C, column C, row 9. Diyan sa cell na yan, diyan po kayo gagawa ng data o mag-input ng iyong data. Ngayon, tingnan po kung gaano kalaki itong worksheet na ito. Example, paano malaman kung gaano kalaki? Ang liit lang naman yan ng rectangle na yan. Ibig sabihin po, gaano kadami ang pwedeng maipasok sa isang sheet na ito. So, mag-umpisa tayo dito sa pinakapuno, column at saka row 1, column A. So, dito sa row 1, sa rows, magkikita tayo may numbers. So, paano natin malalaman kung ilang rows ito papunta sa pinaka-ilalim, sa pinaka-bottom? So, ang gagawin po natin, gagamit po tayo ng shortcut keys, which is control down. Sa keyboard ko po, gagamit po tayo ng shortcut keys, control down. Malalaman po natin kung ilan rows, ilang numbers ang meron sa worksheet na ito. Control down. Yan. Napunta po tayo sa pinaka-ilalim. Tingnan nyo po kung ilan yan. 1,048,576 rows. So imagine, sobrang daming rows ang magagamit natin. 1 million. Ngayon, paano babalik doon sa pinaka-una, sa number 1? Gagamit po tayo ng shortcuts, which is control arrow up. Control up. Yun, bumalik na po tayo sa number 1. Ngayon sa column naman po, ito naman po sa column, paano natin malalaman kung hanggang ilang column ito? AZ, mayroon siyang AA, mayroong AB, mayroon din EC. Yan, no? So, paano natin malalaman? Gagamit po tayo ulit ng shortcut, control arrow right. Okay, control arrow right. So, nandito tayo sa XFD. So, dinala niya tayo sa XFD. So, XFA, XFB, XFC, hindi ko alam kung ilan at ilan to. Hindi ko masyado kabisado. Basta nasa thousands lang siguro to yung column niya. Total of 1,000 na column until XFD. And ganito kahaba ang column mula A papuntang XFD. So ngayon alam na natin sobra 1 million ang rows ng Excel at 1,000 ang column meron ang isang sheet kung saan dito tayo maglagay ng ating mga data. Now, nandito tayo, paano tayo babalik doon sa pinakapuno, yung pinaka A1 column? Simple lang po. Gagamit po ulit tayo ng shortcut keys. Control home. Pipinin ko to sa sa keyboard ko. Control plus home. Yun. Bumalik na siya sa dati. Control home. Control home, or pwede rin po yung control arrow left pag nandito po tayo sa column na yun sa pinaka last. Control arrow left. Ganyan po mga kabaro. Grabe, imagine sa 255 worksheet, i-multiply mo yan siya sa
ilan yun? 1 million plus na rows. Ganyan kadaming data yung magagawa ni Excel. Grabe, ang dami mga kabaro. Sana po may natutunan po tayo. At subukan niyo po dyan sa inyong laptop at i-identify kung saan ang add ng A1 ba or B1, B10, B20, mag-add po kayo or kahit saan. Subukan niyo ang shortcut keys, control down, control left, control right, control up, control home. Subukan nyo rin po para may hindi ma-familiarize nyo yung Excel ng laptop nyo, kung anong Excel yan. Sa akin po is 2019, Microsoft 2019. Try nyo lang po i-navigate ang inyong worksheet. Ngayon lang po, maraming salamat. Sana po may natutunan po tayo. At abangan nyo po, meron pa po tayong another episode for the next chapter kung paano po yung ibang mga gagawin ng Excel. Maraming salamat po. God bless.